Good day everyone, Sir Garrett here. I will help you to learn and explore the majestic and interesting world of science. Hello. On this video lecture, you should be able to identify the relationship of angular projection to height and range of a projectile in a projectile motion. Further, you need to calculate the key components of a projectile motion. Sa pag-aaral ng projectile motion, binibigyan natin ng pansin ang relasyon ng angular projection sa possible height at range na maaaring ma-achieve ng isang projectile matapos natin na mai-launch in a horizontal at an angle. Ngunit bago natin malaman kung ano nga ba ang relasyon ng angular projection sa possible height at range na maaaring ma-achieve ng isang projectile, una muna nating alamin ang mga bahagi o components ng projectile motion na maaaring makatulong sa atin upang matuklasan ang mga relasyon ng mga ito. Sa projectile motion, kailangan nating maging pamilyar sa iba't ibang key quantities na bumubuo dito. Naandyan ang tinatawag nating angle of projection na makikita sa pagitan ng initial velocity ng isang object at ng horizontal plane kung saan na-launch ang isang object. Bukod dito, naandyan din ang tinatawag nating maximum height na tumutukoy sa taas na na-achieve ng object matapos itong ma-launch. Ang range na tumutukoy sa horizontal distance covered by the projectile mula sa launching point hanggang sa ending point nito. Bukod sa tatlong nabanggit, dapat alam din natin ang time of flight o yung oras na na-achieve ng isang projectile upang marating ang peak mula sa launching point nito, maging ang total time of flight o yung kabuoang oras na nakamit mula launching point, highest point hanggang sa marating ang ending point. Ngunit paano nga ba natin nakukuha ang mga values ng mga key quantities na ito upang masagot natin ang tanong na ano ang relasyon ng angle of projection sa posibleng height at range ng isang projectile matapos nitong ma-launch? Sa pag-calculate ng mga nasabing quantities, gumagamit tayo ng mga formula upang makuha ang value ng mga nasabing quantities. Bukod dito, kailangan na maging pamilyar din tayo sa kanilang symbols nang sa gayon kapag oras na ng calculation ay hindi tayo malilito. Narito ang mga symbols o representations na aking sinasabi. Una na dyan ay ang symbol ng angle of projection kung saan ito ay nire-represent ng theta. Tandaan na kapag nakita natin ang symbol ng theta, ito ay tumutukoy sa value ng angle given on the problem. Pangalawa ay ang symbol na ginagamit para i-represent ang initial velocity. Ito ay ang symbol na VO. Tandaan, kapag nakita natin ito ay tumutukoy sa initial velocity. Pangatlo ay ang symbol na Vy. Ito naman ay tumutukoy sa peak o yung tuktok ng height. Tandaan na ang constant value ng peak o Vy ay palaging 0. Uulitin natin ha. Ang constant value ng peak o yung tuktok ay laging 0. Samantalang ang symbol naman na ginagamit natin to represent the height ay ang symbol na dy max. Minsan, ginagamitan din ito ng symbol na capital letter H. At ang capital letter R naman ay para sa range. Ngayong nalaman na natin ang mga quantities na kailangang ma-solve sa projectile motion at mga symbols na ginagamit dito, ngayon, subukan natin mag-solve ng isang word problem sa pagkuha ng mga nasabing quantities. Narito ang ating word problem. A firefighter aims a fire hose upward towards a fire in a building. The water leaving the hose with a velocity of 32.0 meters per second. If the firefighter holds the hose at an angle of 78.5 degrees, what is the maximum height of the water stream? Sa pagsasolve ng isang word problem, ang una nating dapat gawin ay alamin ano nga ba ang mga given quantities dito. Batay sa ating problem, dalawang quantities lamang ang nabanggit. Ito ay ang initial velocity o VO na 32.0 meters per second at ang value ng angle of projection na 78.5 degrees. Matapos nating malaman ang mga quantities na given sa ating word problem,
Alamin naman natin ang values ng ating initial velocity ng x and y components o ang ating Vox at Voy. Tandaan, ang mga components na ito ay mahalaga upang matukoy natin ang magiging values ng ating height at range sa mga susunod na bahagi. Upang makuha natin ang values ng ating Vox at Voy, sa bahaging ito ay gagamit tayo ng scientific calculator. Upang makuha natin ang value ng ating initial velocity of x component o ang tinatawag nating Vox, gagamitin natin ang formula na Vox is equal to the product of initial velocity and cosine theta. Gamit ang inyong scientific calculator, sabay-sabay natin itong gawin. I-press natin ang cosine button ng ating calculator. Kasunod nito ay i-encode natin ang value ng angle of projection na nakapaloob sa ating word problem kung saan ito ay ang 78.5 degrees. Matapos natin itong magawa, ay pindutin natin ang equals button. Makakakuha tayo ng sagot na 0.1999367 at sa bahaging ito, kunin lamang natin ang sagot na naka-rounded off sa 2 decimal places. At kung gagawin natin ito, tayo ay magkakaroon ng sagot na 0.20. Matapos nating makuha ang value ng cosine 78.5 degrees, imumultiply na natin ito sa value ng initial velocity na given sa ating word problem upang makuha ang value ng initial velocity of the x component. Kung gagawin na natin ito, Vox is equal to 32.0 meters per seconds times 0.20, tayo ay magkakaroon ng value ng Vox na 6.4 meter per seconds. Tandaan na ang value ng Vox ay makakatulong upang makuha natin ang value ng range sa susunod na bahagi. Ngayon, kunin naman natin ang value ng Voy o ang tinatawag nating initial velocity of y component. Upang makuha natin ang value nito, ginagamit natin ang formula na Voy is equal to the product of initial velocity and sine theta. Katulad ng ginawa natin sa pagkuha ng value ng Vox, tayo ay gagamit muli ng scientific calculator at sabay-sabay natin itong gagawin. I-press natin ang sine button sa ating calculator. Kasunod nito ay i-encode natin ang value ng angle of projection na nakapaloob sa ating word problem kung saan ito ay ang 78.5 degrees. Matapos itong magawa, ay pindutin na natin ang equals button sa ating calculator. Tayo ay magkakaroon ng value na 0.979924 at gaya ng ginawa natin sa una, kukunin lamang natin ang sagot na naka-rounded off sa 2 decimal places. Kapag ginawa na natin ito, tayo ay magkakaroon ng sagot na 0.98. Matapos nating makuha ang value ng sine 78.5 degrees, imumultiply na natin ito sa value ng initial velocity na given sa ating word problem upang makuha ang value ng initial velocity of the y component. Kung gagawin natin ito, Voy is equal to 32.0 meters per seconds times 0.98. Tayo ay magkakaroon ng value ng Voy na 31.36 meters per seconds. Tandaan na ang value ng Voy ay makatutulong upang makuha rin natin ang value ng height sa mga susunod na bahagi. Matapos nating makuha ang values ng Vox at Voy, kunin naman natin ang value ng time to reach the peak. Upang makuha natin ang value nito, ginagamit natin ang formula na time is equal to the difference of peak of Vy and initial velocity of the y component divided by the value of the gravity. Tandaan na ang t sa ating formula ay tumutukoy sa time to reach the peak
Ang Vy naman ay tumutukoy sa highest point o yung tinatawag nating peak na may constant value na 0. Ang Voy o ang initial velocity of y component kung saan nakuha na natin ang value nito kanina. Ano nga muli ang value ng ating Voy? Tama, mukhang naisulat mong mabuti ah. Ang value ng ating Voy ay 31.36 meters per seconds. Samantalang ang G ay tumutukoy naman sa constant value ng ating gravity which is negative 9.8 meters per second squared. Ngayong alam na natin kung ano ang mga tinutukoy ng mga symbols sa ating formula para makuha ang time to reach the peak. Subukan na nating i-substitute ang mga values nito nang sa gayon makuha na natin ang hinahanap nating value sa bahaging ito. So, time is equal to 0 minus 31.36 meters per seconds divided by negative 9.8 meters per second squared. Una muna nating isolve ang mga nasa loob ng parentheses. Alam naman natin na 0 minus 31.36 meters per seconds, tayo ay magkakaroon ng value na negative 31.36 meters per seconds. Kasunod nito ay i-divide natin ito by negative 9.8 meters per second squared. Kapag ginawa natin ito, ano ang makukuha nating sagot? Tama. Magkakaroon tayo ng value ng time to reach the peak na 3.2 seconds. Nangangahulugan lamang na inabot ng 3.2 seconds para ma-achieve ng projectile ang pinakatuktok ng height at an initial velocity of 32 meters per seconds at an angle of projection na 78.5 degrees. Siyempre, hindi pa tayo natatapos dito. Kailangan pa nating kunin ang values ng total time of flight, height, at range. Kunin naman natin ngayon ang total time of flight. Upang makuha ang value nito, imumultiply lamang natin ang computed time to reach the peak by 2. Kung gagawin natin ito, time total is equal to 3.2 seconds times 2. Ito ay magkakaroon ng product na 6.4 seconds. Ibig sabihin, inabot ng 6.4 seconds ang projectile from the launching point to the highest point and to the ending point. Ngayon, kunin naman natin ang height o ang dy max. Upang makuha natin ang value nito, ginagamit natin ang formula na dy max is equal to vy squared minus voy squared divided by 2 times gravity. Gaya ng ginawa natin upang makalculate ang value ng time to reach the peak, isa-substitute lamang natin ang mga values ng mga quantities na given sa ating formula. Mapapansin natin na hindi naman sila nagkakalayo sa mga quantities na ating kailangang isubstitute. Kung isasagawa natin ito, dy max is equal to 0 squared minus 31.36 meters per second open close parenthesis squared divided by 2 times negative 9.8 meters per second squared. Unahin muna natin isimplify ang mga quantities na may exponents. Alam naman natin na any number multiplied to 0 is equivalent to 0, kaya maaari na natin itong tanggalin. Ngayon, kunin naman natin ang product ng 31.36 meters per seconds multiplied to itself. Kapag ginawa natin ito ay magkakaroon ng calculated value na 983.4496 meters squared per second squared. Ngayon, kunin naman natin ang product ng 2 at ng ating gravity which is negative 9.8 meters per second squared. Kapag ginawa natin ito, tayo ay magkakaroon ng value na negative 19.6 meters per second squared. Sa bahaging ito, i-divide na natin ang negative 983.4496 meters squared per second squared by negative 19.6 meters per second squared.
Ito ay magkakaroon ng value ng dy max na 50.176 meters o 50.18 meters. Huwag tayong malilito kung sa isang reference ay ginawa nila itong 50.2 meters. Ito ay approximately equal pa rin in terms of the value ng ating calculated dy max. Ngayon, i-calculate na natin ang huling quantity. Ito ay ang range. Makukuha natin ang value nito sa pamamagitan ng paggamit ng formula na range is equal to initial velocity of x component times the value of total time of flight. Matatandaan na nakuha na natin ang value ng initial velocity of x component sa ating unang bahagi at ang value naman ng total time of flight ay nakalculate na rin natin. Ngayon, isasubstitute lamang natin ang mga values na ito sa formula ng pagkuha ng range. Range is equal to 6.4 meters per seconds times 6.4 seconds. Ito ay magkakaroon ng value ng range na 40.96 meters. Ngayon, i-analyze natin ang mga quantities na ating nakalculate. Batay sa ating word problem, ang mga quantities na given ay ang initial velocity na 32.0 meters per seconds at ang angle of projection na 78.5 degrees. Samantalang ang mga calculated values ay ang mga sumusunod. Initial velocity of x component na 6.4 meters per seconds, initial velocity of y component na 31.36 meters per seconds, time of flight to reach the peak na 3.2 seconds, total time of flight na 6.4 seconds, height which is 50.18 meters, at ang value ng range na 40.96 meters. Paano natin malalaman ang relationship ng angle of projection sa height at range na posibleng ma-achieve ng isang projectile? Obserbahan natin ang larawan na ito. Papansin natin na ang may pinakamalayong range batay sa angle of projection ng isang projectile ay kapag ito ay ni-launch at an angle of 45 degrees. Ngunit, pansinin natin ang nangyayari sa height at range kapag ang angle of projection ay nagiging mas malaki sa 45 degrees. Mapapansin natin na kapag ang angle of projection ay nagiging greater than 45 degrees, ito ay nagkakaroon ng mataas na height, ngunit ang range nito ay umiikli. Kapag ang angle of projection naman nito ay naging smaller than 45 degrees, mapapansin natin na ang height ay bumababa at ang range naman nito ay humahaba. Ito ay nangangahulugan lamang na ang relasyon ng angle of projection sa height ay directly proportional, samantalang inversely proportional naman pagdating sa relasyon nito sa range. Ngunit pansinin natin ang range na mayroon ang mga projectiles launched at 60 degrees at 30 degrees. Mapapansin natin na sila ay mayroong range na approximately equal with one another. Gayon din ang mga projectiles launched at 15 degrees and 75 degrees. Sa konsepto ng projectile motion, kapag ang dalawang projectiles ay ni-launch at same value ng initial velocity, ngunit ang angle of projection ay complementary with one another, o kapag kinuha natin ang sum ng dalawang angle of projection ng mga projectiles na ito at ito ay naging equivalent to 90 degrees, mapapansin natin na ang range na kanilang kapapatakan ay approximately equal. To summarize this video lecture about the concept of projectile motion, we should always remember that number 1, angle of projection is directly proportional to height of the projectile but inversely proportional to the range which will possibly achieve. Number 2, if we want to achieve the longest range, the angle of projection should be at 45 degrees. Number 3, if angle of projections of two projectiles are complementary with one another and launch at the same value of initial velocity,
These projectiles will achieve an approximately equal value of range. At para naman makalculate natin ang range at height ng isang projectile, kapag ang values lamang ng angle of projection at initial velocity ang given sa ating problem, ginagamit natin ang mga sumusunod na formula. Again, I am Sir Garrett, and let us learn and explore the majestic and interesting world of science.